Hello, ako nga pala si Reverse Yet. Guys, ngayon nagbabalik tayo after 17 days. Ang dami nangyari, ang dami kong ginawa. Kung ano-ano yung mga bagay kasi yung mga dapat yan, dapat ko munang gawin, i-prioritize muna, no? Kasi sa pag-YouTube, no? Periodical test namin. So, wait lang po muna, Pollux. Sana tayo maglaro, nag-record tayo. Yan, periodical test, competition sa research, and at the same time, nagtest ako sa DOST. And by the way, sa mga ka-RG na manonood dito, sana, ano ipagdasal nyo na makapasa ako sa DOST. Nag-review naman ako, I did my best, but still, need ko ng prayers. No? 9,000 to 10,000 lang yung kukunin out of 110,000 ang nag-take. And sana, isa ako dun sa mga sa 10,000 na. Dahil malaki may tutulong sa akin talaga. No? And good luck na rin sa lahat ng mga nag-take. No? Sana lahat tayo makapasa. Pero, to be honest, hindi lahat sa 10,000 na. Okay? So, sa aking pagbabalik, no, itong ating gagawin, syempre, ay ang Meta Heroes review. Or magkakaroon, syempre, tayo ngayon ng top 3 Meta Heroes natin this patch, no? Ang dami na nangyari. Ang daming, nung nawala ako, daming adjustments yung nangyari. So, maglalagay tayo ngayon dito. Ilalapag natin top 3 na Meta Heroes ngayon. And, most probably, hindi ko alam kung magulat pa kayo or hindi na. Pero, ito yung napansin ko habang nagra-ranking mo this past few days. Okay? So, punta tayo sa number 3. Ang number 3 natin, no, syempre meta pa rin yung mage natin na si Harith. Harith, ang daming gumagamit ng Harith ngayon, honestly speaking. Mahirap siyang i-open. Although may mga Harith na hindi ganun kalakas, pero still, kahit na hindi ganun kasanay yung Harith na gumagamit, mahapdi pa rin eh. Mahapdi yung passive, mahapdi din yung first skill, yung Chrono Dash, and syempre yung Zaman Force na only Chrono Dash ang mangyayari. No? So, it's either mag-crit ka, or mag-Calamity Reaper, or I mean pure magic, mahapdi pa rin siya. No? So, I highly recommend Harith na gamitin and bilhin nyo, no? Para doon sa mga hindi pa nakakabili. And although meron ako sa Banner Cat, wala akong Harith. So, Corgi, ba't namin bibilin si Harith kung nga di mo binili? I mean, di ko siya binili kasi meron naman akong Esme. Okay, so in case na mag-Harith yung kalaban, Esme user naman ako. So, great counter yon para dito kay Harith. So, spoiler na tayo syempre sa number 2 natin. No? Ang number 2 natin sana si Esmeralda. Pero since, alam yun, common na talaga tong si Esme. No? Eh, pupunta na lamang tayo sa ibang hero, no? Pero nasa mage pa rin naman siya. Okay, so bakit hindi ko muna inilagay si Esme? Kasi nung nakaraan kong video, if I'm not mistaken, Esmeralda nandun pa rin. No? So, punta naman tayo sa iba, no? So, ang number 2 natin this video, I see Kadita. Kadita, mga ka-RG, still underrated tong hero na to. Despite the fact na ang dami niyang spell bump abilities, passive niya lang, spell bump na. Yung ulti niya lang, spell bump na. Magkaroon lang to ng concentrated energy or ice queen wand, eh buhay na buhay ka na. So, very underrated. But, although underrated tong Kadita na to, it's napakalakas niya. And, hindi naman ganun kahirap gamitin tong si Kadita, no? So, proper timing lang yung second skill, if I'm not mistaken, yung Breath of the Ocean, yun. Yung Breath of the Ocean, napakahapde nung knock-up na yun. So, imagine yun yung dating ulti ni Nana. No, so yung ulti niya naging second skill na lang. So ibig sabihin mas mabilis siyang makakast kasi mas konti yung cooldown. And I highly recommend Kadita rather, no? I highly recommend Kadita as well. So bakit hindi naman ako nag-Kadita? Bakit hindi ko binibili si Kadita? Ala lang din. I mean, depende din kasi yan sa alam mo yun. Paano ba? Sa playstyle, ayun, sa playstyle. Hindi ko playstyle si Kadita. Hindi ako ganun type ng player. Pero, ayun, ayoko rin. And may kaklase na kasi kung Kadita user. So, hindi ko na masyadong kailangan mag-Kadita sa amin. And, ang ginagawa kasi, binabalance ko sa kung anong meron kami sa classroom. Kasi, squad kami. So, kung meron na yung kaklase ko nito, most probably, hindi ko na siya bibilin. Kasi, magkakaroon na kami ng kontrahan in terms of picking, no? Kapag nagkaroon na ng 5-man
or tournaments, no? So hindi ko na binibili. And Harith, meron na din Harith yung sa akong kasama. So hindi na ako nag-Harith. So Esmeralda, wala pa masyadong nag-Esme sa amin. Although lahat kami marunong mag-Esme, pero ako yung matuturing na talagang pinakasa na yung mag-Esme. So ayan, no? So okay, so punta na tayo sa number 1. Number 1 natin, lipat naman tayo, hulaan nyo kung saan tayo, kung saan tayo pupunta. Sa tank ba? Sa fighter, sa assassin, sa marksman yung nakaraan natin, if I'm not mistaken, andun si Gusion, no? Support, mage, nakadalawang mage tayo. So, number one natin na meta ngayon ay si Ranger. Ranger, hindi siya masyadong pansin, pero mahapdi siya yung Rhapsody, Death Sonata, Rhapsody, isa ba yung Rhapsody? Rhapsody, Death Sonata, wow. Ang hap, kita niya naman, base damage niya is 250 agad, level 1. Ang hap, yun ang and hindi naman siya agad-agad kinakas. Ano, it's manually cast. Manually casted. No, so manual siya ang kinakast. No, hindi lahat ng ulti mo pwede. I mean, pagkapindot mo ng ulti mo, pwede hindi lahat yon iputok mo, no? So, may time na may delay, no? Depende sa timing mo. Which is, yun yung nagpaganda sa kanya. So, Doomsday Terminator, ang ganda talaga ng itsura, ganda ng effects, no? So, ayun. Ito yung meta ng Marksman ngayon and meta na hero kung gusto mong mag-rank up. No, kaya niyang durugin lahat. Yung critical niya, although hindi siya ganun kabilis, ah. Pero yung damage niya sapat na, eh. I mean, area damage. Hindi ko kasi ma-explain, parang Iritel na manually targeted. Hindi lock target. Iritel na hindi lock target. So yung mga ganun, ngayon ko lang din na-realize na yung mga ganun klase ng mga points pala, no? Yung mga manual tsaka automated na attack is may pros and cons. And para dito kay Granger, naging pro siya since, alam mo yun, pag automatically, alam mo yun, or automatic na tumatama agad dun sa hero, eh may damage agad. Parang, alam mo yun, kailangan mo ng close range, kailangan mo lapitan yung kalaban. But here sa Death Sonata, mahaba yung range niya, and at the same time pwede mo siyang i-aim ng mas tama. So, depende sa projectile mo. Ikaw yung magkocontrol ng projectile mo. Ikaw yung magkocontrol ng ano ba yun? Ng trajectory ng iyong bala. So, ayun. Sana nagustuhan yung video natin. Medyo comprehensive. No, medyo comprehensive. Medyo okay naman yung naging review natin ngayon. Para sa akin lang itong tatlong to yung talagang nangingibabaw yung metang to. And Harith, matagal ko na kino-complain, hindi mabalance-balance, no? May shield na yung passive. Buti nga, at nandun na si Esmeralda para counterin itong si Harith. But bad thing is, ban naman si Esme. And Harith naman din, nababan. Pero lately, hindi na siya nababan. Now, open siya. Hinahayaan na magkaroon ng Harith. Pero I recommend, huwag yung hayaan na magkaroon ng Harith kasi mahapde. And ayun, Granger, the danger Granger, this hero is just overpowered right now. I mean, this hero needs a nerf at least. Mobility wise, huwag ka purify lang to, retry, marami kang ability setup na pwedeng gamitin, no? Marami kang pwedeng spell na gamit, talent na gamitin. It's either mag marksman, mag assassin, pwede ka ring mag fighter, no, or pwede ka rin mag-gura support or jungle. I mean, this is just a perfect hero, honestly speaking, ngayong meta na to. And I think this hero is still balanced, but sana mabalance din yung ibang heroes. Okay, kagaya nila Layla. Kung compare mo kasi ito kay Lamia and Layla, eh, medyo malayo na abot nila. Okay? So yan, sana gusto yung video natin. Hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe. Booyah!